Hello guys! I'm Kristine Nicole Pascual and welcome to my channel. For today's recipe, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng easy and yummy dessert. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe. Fudgee bar ice cream cake. May ice cream ka na, may cake ka pa. Wow! At siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Wow! Kung nagustuhan nyo po itong video na to, huwag nyong kakalimutan na mag-like at comment below. Thank you for watching!